welcome na naman po sa panibagong video. Ano na dito, mag-8 a.m. na and ako pa lang yung gising. Don't mind the kalat there, hindi ko po naligpit yan yesterday. Dito lang ako, nag-arrange ako dito. Si Ro tsaka si Ana natutulog pa. Our agenda for today, magbabike po kami papunta sa malapit sa amin na park. Then in the afternoon, we're going to a Thai market. Kasama yung Thai friend ko si Apple, tsaka yung friend ni Ruth. Yun ang aming lakad today. Si Ana, kasi Friday po, inaalaw namin siya na matulog sa bed namin. So excited siya every Friday. Pag tinatanong namin siya, what day is it today? Sorry may muta pa pala ako. Sorry naman guys. Every time we ask her like, what day is it today? She would say, oh, is it Friday? She likes Fridays because she's allowed to sleep sa bed namin. And kumusta po pala kayong lahat? I replied to Sam about dun sa, sa diet. Kasi Sam, yung subscriber natin, si Sam, nag-ano din siya, nag-low carb din siya. And she's been doing it for a long time. So, nakaka-inspire pag yung ganun. Yung may mga fina-follow po akong mga low carbers din doon sa Facebook. Yung mga positive yung post, yung ganun. Yung talagang nag-i-inspire, nag-i-encourage because I'm a beginner po sa LCIF. Ayoko nang masyadong pressure. So, yun. So, thank you, Sam. Somehow, nai-inspire ako sa sa mga comments mo. And people like Sam, like Miss Virginia, Miss Vivian, si JD, si Annabelle, yung mga regular na nagko-comment sa vlogs ko. Siyempre, super liit po ng aking channel and vlogging is not really a job. A hobby po siya for me. So, there are days when I really don't feel like or like vlogging our life kasi private naman po talaga kami na mga tao. What I share on YouTube, super lang, glimpse lang ng aming day dito sa Netherlands. Nakaka-inspire and nakaka-motivate pag yung may mga nagko-comment sa mga videos ko, sa life namin, how I raise my daughter, yung ganun. So, thank you naman po sa pagsubaybay sa amin at sa palaging pagko-comment dito sa aming channel. Salamat! I hope okay kayong lahat dyan and you're having a nice weekend. Of course, pag napanood nyo to, hindi na po weekend. But anyhow, the thought is still there. Nag-relax lang po ako while natutulog yung aking mag-ama. Wala pang masyadong ingay. So, me time pa. Nanonood po ako ng vlog ni Simply Race. By the way, guys, yung itong iPad ni Ana po, siya? Katas ito ng, katas ng aking paglulumpia dati. That was not last year. That was 2 years ago. Yeah, 2 years ago. Katas po siya ng aking lumpia. Kasi guys, nung hindi pa ako nagpa-part-time sa restaurant, talagang straight siya for 7 months. Ginawa ko yung lumpia every week. Uma-accept ako ng orders. Tapos, yung mga orders minsan umaabot ng 200 pieces ng lumpia or basta at least over 100 pieces. So, tiba-tiba din yun, guys. So, nakapag-save talaga po ako for 7 months. Nung nag-start na ako mag-part, parang over na. Parang hindi na kaya ng katawan ko na instead na ma-enjoy ko yung paglulumpia, wala na, stress na po ako. So, sabi ko, pa lang naman talaga sana yung mag-i-enjoy ako or parang hobby lang siya ba. Bonus na lang po yung kumikita ako. So, yun. Katas po yan ng lumpia. May ibang katas pa din ako ng lumpia. Nakabili po ako ng Philips na food processor. Parang na-vlog ko din yata yan natin. Katas po din po yun ng aking paglulumpia. Sobrang nakaka-happy. Sabi ko nga kay Ruth, bumalik kaya ako sa sa food na pagbi-business, no? And gusto ko talagang i-register na ba? So sabi niya, kung gusto mo talaga, gawin natin or mag-prepare tayo. Pero of course guys, kailangan na mag-save muna ako. Kasi hindi po siya sobrang mura na mag-start. Siguro it's sila na idea. So yun.
Let's try. Baka mag-click in the future ba, no? May mga customers na naman ako dito. Yun, parang ang dami kong positive thoughts these days. Rinig ko na po si Anna tsaka si Ruth. Mababa na yung dalawa. And then, for sure, Anna will ask for pancake. Kasi these days talaga, she asks for pancakes. Boxer! Naka-boxer si Ruth, guys! Tumatawa si Ruth. Akala yung live ako, boy. Open that lang! Papa, hirin ka daw siya kuya. Dodong, do it here, Papa. Do it here. Anna, wait siya varom ka cry siya di? Van meneer. Ja, nee, wait siya varom cry siya di? Ja, van de guys. Ik denk zo. Do you know why you're getting it? Because you're a good girl. Ja, heel lief. Ik kan niet openen. Help a Papa. Help papa. Alsjeblieft. Because you've been nice to Mama and Papa these days, no? Anna is een lieve meid. Die is mijn cadeautje. Yeah, that's cadeautje because you're going to school soon. Jij hebt geen cadeautje. Mijn cadeautje. Nee. Yeah, that's jouw cadeautje van Papa. Dat is voor jou, hè? Van papa. Nee. Wie Papa? Nou, goed kijken, hè? Goed kijken. Wow, shoes! Nee, hindi. Andere bedenk. Yeah, that's new! Ja, dit is brand new. Kijk eens, Mama. Show Mama. Hey! Sabas, Mama. Kijk, dat is de oude daar. Die is een beetje, moet een keer wassen. Anna, wat zeg je dan? Anna, what do you say to Papa? Dank u wel. Alsjeblieft. Vind je die mooi? Na, hi, titas! Hi, tita. I have new Princess Paday. Nu prinses Caroline. Oh, yan. Vind je die mooi? Paborito Waar niyo po zitten? ito. Ah, Dat is zo lief van jou, Papa. dat was lief ook, hè? So, yan. Tikongkong muna kami, guys. Couch potatoes muna kami before Wat kami zou het als umalis. iets- What will jij? What will jij? What do you want? Pannenkoek met- Pancake and? Ik wil pannenkoek met... Ik wil pannenkoek met poedersuiker en met tortilla. Hala! Unsa good na? Unsa man na, oy? Say please, Mama, oy. Ana, oy, please, diha? Okay, alsjeblieft? Okay, then geen pannenkoek. Ik wil pannenkoek. Alsjeblieft, don't forget to say please. Mama. Oh. She was looking for pandesal, guys. Sabi niya, Mama, do you have pandesal or not? Ik wil pandesal met tortilla en met poedersuiker. Pandesal? We don't have pandesal. We have to make we will make pandesal later tonight. And you help Mama, okay? Yeah? But first you can have pancake. Ik wil pannenkoek met tortilla en met poedersuiker. Okay. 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 Hier heb ik But you cannot eat Ik heb hier een beetje oud. oh, you can't eat on the couch, huh? You have to eat at the table. Okay? Is oké hier. No, it's not okay here. You saw Mama. I cleaned last night. So if you eat here, it's gonna be dirty again. Do you understand? You understand? Maar I don't want to eat on the table. No, you have to eat at the table. I don't want. Why then? Then no pancake. I will turn off the TV. I want iPad. You can watch the iPad. It's okay. It's weekend. Ik wil op de tafel eten. Oh, ga maar. De partij moet ook eten, want daarna krijgt hij buikpijn. Okay. You get your pajama, ha? You wear your pants, ha? Guys, kakatapos ko lang mag-breakfast. Hindi ko po maubos. Ito siya. Mamaya ko na lang kainin. Kasi normally hindi na po ako nagbe-breakfast. But hindi ko alam kung anong oras ko makakakain later. Kaya, na kasi ako guys na nasanay na yata ako sa 18 hours, 16 to 18 hours na fasting ba. So ngayon, mag 15 hours pa lang yung aking fasting. So kumain na lang ako kasi nga may lakad kami. So hindi talaga ako sure kung anong oras ako makakakain. So yun. Ito po yung ginawa kong gumawa ako ng low carb na bread or toast. Ito siya. Kagabi. And then, nilagyan ko lang ng avocado yan, tsaka itlog. Half nito, nakain ko na po. And hindi naman ako sobrang gutom.
Ito siya, ano siya, low carb na chocolate drink. May ano po siya, may cocoa powder, tapos yung cream. A few moments later. Yan. Ito ang ating mga tulips. Maganda pa rin sila. Yan, ready na po kami. Alis na kami. Bago akong paghihawat dito. Ready na kami. Yung aking bike ready na din. Medyo malayo-layo yung aming iba bike pero electric naman, so hindi tayo masyado magpe-pedal. Yan, ready na kami guys. We're going! Yan, nandito na tayo. Hindi, yung dalawa, oh. Yan. Kami sa maliit na Dirintan or mini zoo. Ayan, sabi ko nga, nahihirapan siya sa bike. Kahit sa bike ko, nahihirapan siya. Alala. Ala. You can't? Sabi ko nga, mahirap siya i-balance kasi nasa likod yung balance. Hello, Maishi! Ja, doe maar alsjeblieft. Nasa swing po ako. Wat zeg je? Ik moet daar gaan. Nagtitin na daw siya ng ice cream. Sige, doe maar, maken. Lekker dan. Vanilla alsjeblieft. She's gonna make ice cream though. Wil je ook een ijskool? She's pretending like she's on an ice cream truck. Wil je ook ijskool? Doe maar lekker ijsje. Lekker dan. Bij. Ik zal eerst van mama. Ja, oké. Mama, nou, papa. Ja, dus vanilla maken is vanilla. Ayan, gumagawa siya ng ice cream niyan. Alsjeblieft. Dankjewel. Hoep. Dankjewel. Smaakt, Weet je dan? smaakt goed? Nee, vraag toch naar papa. Ah, oké. Ik wil chocolade en aardbeien. En slagroom. She always does that, Bang, even in the the slide bar close to our house. So, ito po yung maliit na zoo dito sa amin. Zoo, hindi naman talaga. Di rin town niya. Maganda dito, guys. Hindi siya ganoon kalayo sa amin. Punta sana kami sa next town. Kaso sabi ni Ruth, 1 hour daw na bike. Tapos madali lang kami doon. Tapos 1 hour na naman na bike kasi nga may lakad kami sa hapon. So dito na lang kami sa amin. Basta lang mag-enjoy si Ana ba. Tapos baka po dumaan kami sa sentrum sa amin. Goed vasthouden. Snel genoeg? Nog sneller? Oké. Zo, deze zo en dan terug zo. Sabi ko kay Ruth, gusto kong lumipat malapit dito. I said I want to move close to here. Close to here. And guys, Here where you live, close to here. may bahay na for sale dito. Oh. Ayan. Yan, may bahay na detached siya na bahay for sale. Ana. Gusto kong lumipat dyan. Pero na lang, pera na lang ang kulang, guys. Sabi ko sa kanya pag nanalo kami sa loto, bilhin namin ang bahay. Pero okay naman yung neighborhood namin doon sa amin.
Zullen we gaan fietsen? Je wil naar het centrum? Ja, oké. Dan gaan we. So, alis na kami. Gusto nang umalis ni Ana. Punta po kami ng center saglit. Tapos, uwi na din kami. Misschien zwemmen? Ja, misschien je gaat zwemmen met papa. Jawel. Ana! Ga naar de zwembroek. Zwemroom. Centrum. Ga naar de zwembroek. Centrum. Park na kami ng bike. kom eens. Kom eens, Kat! Dito na po kami sa Centrum. If naalala nyo, nag-vlog ako dyan dati. Umupo kami dyan. Oh. Dito na yung Centrum namin yan. Yung mga display andyan na. Ayan na yung line ng ano, ng chicken. And then, ito na yung lumpia. Yan, mga tinapay. Dito na yung stroopwafel. Sama hello, ha? Hallo zeggen tegen de meneer, Anna. Goedemorgen. Goedemorgen. Gatje. Stroopwafel. Vul een asje. Sige na, ja. Ja, ik zie het ook. Eerst betalen. Ja, dat zegt mij niet, hè? Dan dacht je, wat komt daar nou weer vandaan? Hé? Dankjewel. En jij een lekkere koek. Wat zeg je? Goed. Alsjeblieft. Oh, hard yung nakuha niya. Wil je even zitten? Is niet te heet? Nee, is lekker. Oeh, papa ook. Nee. Papa wil het ook. Deze van Anna. Ito yung ano guys, oh. Sikat dito, stroopwafel. Parang siyang pressed na waffle tapos may caramel sa loob. Depende, may iba ding flavors pero ito yung pinaka Nee, sikat. maar dat kan niet. Ik heb een tas op je en moet je... Tambay kami dito next sa ano, cheese shop. Hintayin namin si Ruth kasi si Ruth may binibili. Yan, may mga damit dito. Andun si Ruth sa loob bumibili ng knackwurst. Ganda ng mga halaman doon. Oh, gusto ko sana kaso wala kaming lalagyan. Hindi kami nakasasakyan kasi. Yung likod ng bike ko, hindi man pwede yan. Baka matapon sila ba? Masarap yan. Rookworst. Rookworst. Rookworst day. Eet smakelijk. Yan, nakabili kami ng t-shirt na para sa King's Day for Anna. Die heb je thuis. Wij gaan nog speelgoed hebben. Nee, je hebt veel speelgoed, hè? Sindi sila ng kandila, guys. Pasok sana kami. Kaso closed yung simbahan ngayon. Is betalen. Nababayad si Ana ngayon. Doe maar niks. Kijk, doe deze. Doe eerst zo. Ander kaarsje. Ja, en light it. En dan deze. With some meisje. Ja, dan doe deze zo. Dan doe deze aan. Tot laatste. Drop by na naman kami sa isa pang playground malapit sa amin. She already tries to like that one in our square. Papa, wil jij op die lopen? Lang, daar lopen? Moet papa helpen? Hoeft niet ka dyan. She's scared. Zo, handje zo. Alsjeblieft.
Nee. You want to sit there with No, Mama? that's very no. That's not good for mama. I will get dizzy with that. Wait for Papa. In 2, 3. Andere kant op? Kan dat? Woe! Zelfs blij worden. Nou, even centjes veranderen. Guys, nagreklamo po si Ana na hindi daw maganda ang car ng tatay Klein niya. beetje maar. Sabi ni Ruth, wala siyang pera pambili ng bago. Sabi, bili daw kami ng bago. Niet vergeten, hawakan na nito. Ja, ik weet het. Okay. Punta na po kami sa mga kaibigan namin. Tapos punta na tayo ng market.ตรงไปนู่นตรงไปนู่นสารนำไปสารนำไป Nee? Iets openmaken. ท่านที่อยู่ด้านในก็เชิญมาร่วมอ้าวใช้ได้ใช้ได้ Is tuindoekje als 7 met 4 Ana, kom eens even. Ana. Tayo ng mga gulay, guys. Naghahanap ako ng mani. Yan, bili tayo ng batong, guys. Ah. Oh, dankjewel. Even ook eentje. Yan yung order natin doon sa Thai market. Thai market? Ja. Thai market, yeah. Dito kami nakaupo sa labas ng ng church. Sobrang busy po doon and then hindi malaki yung space ba. So dito na lang muna kami. Babalik din ako doon kasi may mga sausage doon gusto kong bumili and yung vegetables din. Eet smakelijk! Smakelijk. Maar papa, ik wil Yan, naar yan yung t-shirt ni Ruth, guys. Oh. Papa, ik wil naar Bantayan kayo. Eventjes eten. Oh, die is wel. Wat hier doen? Oh, mooi. That's mooi. You want a picture there, Apple? Yan, nasa ibang Thai market na naman kami. Celebration ng Songkran, guys. So, mas mabuti dito kasi mas malaki ba. Nakaka, kami ng maayos. Tapos may temple sila dito, oh. Uy! Buhat. Ayan, guys. Ang daming buhat, guys. Bili ako. Bili tayo ng beef. Ayan. I want to buy this one. Ayan, guys. Nakabili din ako ng chicharon. Buy one, take one pa. May sila mangga. Kaso bawal ako sa mangga. Sayang. Yan, ang dami, guys. Oh. Mga snacks din. May mga sauce. A few moments later. Hi guys! Hi guys! Dito naman kay Gnawong, oy. Kanina pa ko pa... Ik kan niet zeven lezen. Huh?
Ik kan die 7 dragen. You can. Oh, you're a big girl now. So, kanina pa po kami nakauwi. Pero, tulog kasi si Ana. Ano na po ngayon? 6:15 na ng dapat hapon. Pero, ang sinag pa din ng araw. Masaya po doon kanina sa market. Mas gusto ko yung sa first market na medyo walang masyadong space. Pero, masarap. Maraming food choices ba na parang mas gusto ko ba? Tapos doon sa pangalawang market, okay naman. Malaki yan, mas masaya. Nakakapag-move around easily. But, yeah, mas bet ko yung first one. And may nabili po tayo. Nakabili ako ng chicharon. Ano siya? Natural lang. Walang ano na ginamit. Walang tawag dito. Walang oil na ginamit. So, yan. Dalawa po yung kinuha ko. Mahal doon sa market. Parang ito siya, tapos din ako doon ng beans. So, ayan. Yung aking beans. Isang ganito. Actually, malaki siya ganito. Pero, binigay ko yung iba kay Apple kasi hindi ko naman din siya mauubos. Ako lang naman ang kakain nito. And, super minsan lang ako kakain nito. Tapos, yan. Anong tawag dito sa Tagalog? Hindi ko alam. But anyway, para siyang dried na, super dried na anchovies na super thin. Yung, alam nyo, yung tatay ko, kinakain niya ito ng hilaw. Hindi na dapat niluluto. Kami naman, pinapaluto namin ito sa mama namin yung may asukal. Tapos, binigyan ako ni Apple na, alam nyo na guys, tayo, mahilig sa maanghang. 2 bag talaga. Super, ganito yung bag ng isang bag ng chilies. Ayan. So, binigyan niya ako. Sabi ko, konti lang din. Ayan. So, yun lang po yung ating napamili doon. Si Ruth nga pala is upstairs. Nagdanap po siya. Silang dalawa talaga ni Ana. And ako, inatok ako kanina pero sabi ko ayokong matulog kasi baka hindi ako makatulog na maayos tonight. And may part-time pa naman ako bukas. Magbabayad po ako bukas papunta ng part-time ko. Ako lang mag-isa. Mga 25 to 30 minutes na bike. Tapos mag-swimming sila. So, yung ganap namin tonight, naman lang, magre-relax na lang po kami ni Ruth. Nood kami ng movie pag natulog na si Ana. And yeah, yun na po yung ating pa-video for today, no? Maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. And before ko i-close yung vlog, gusto kong mag-hello kay Alpha Gandia or Gadia. Maraming salamat sa panonood. Silent viewer daw siya. Super thank you and I hope okay ka lang and ang iyong family. So, kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Duy! Mush babush!